What's up mga ka-magic? So welcome back to my YouTube channel. So bago pala kayo sa mga video ko, so please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, sa ngayon ay pasensya na po kayo sa background ko ha. Matindi po kasi yung challenge ko po kay Desiree. Right? So ngayon, kabago pang ligo si Desiree, so i-challenge po natin siya, okay? So i-challenge po natin siya. May mask po ako dito. Ito po ang gagawin natin pang blindfold sa kanya. Gago! Okay, so excited na ka mo makita yon. Alright, so nandun pa si Desiree kasi nabibihis pa siya. Pinapatuyo pa yung kanyang buhok, no? May ano pa kasi meron pa yung tuwalya. Right, so umpisahan mo natin. And ready? 1, 2, 3, here we go. Dito. Yan. Ang i-challenge natin, okay, so meron ditong mask. Gagawin ko sa yung blindfold, okay? And then, kasi wala po tayong panyo ka, yun na nga. Right. So, dito ka dito ka. Dyan lang yan. So, Desiree, ito ang gagawin natin. Meron akong bagay na ipapadikit ko sa iyo. Okay? Meron akong bagay ipapadikit ko sa iyo. Baka ka-magic ha, padidikit ko. Yan. And then, ang gagawin niya lang po, hulaan niya. Hulaan niya kung ano ang didikit ko sa kanyang mga kamitan o ano dyan. Ano po dyan. Tapos, pag nahula niya and 5 na hula ko, kalima po ikaw 5 po ang hula, may 200 pesos po siya. Okay, so are you ready mga ka-magic? Alright, so ready? 1, 2, 3, here we go. So yan na. Mas yan, okay. So, syempre, kukunin natin yung si bago kang ligo, kukunin natin yung tuwalya. Alright. So, umpisa na po natin. Start po tayo sa dito. Brush, correct. 1 point. Brush. Ito. Then shampoo, correct. 2 points. Last 3 points. Chinelas, correct. Last 2 points. Right, toothbrush, correct. Alright, sa mga ka-magic, maglalas na lang siya. Last na pag nahulay po ito, meron po siyang 200 pesos, okay? Yo,
Yun ang mga ka-magic. Doon na po tayo mag-i-exit ha. Okay, so sigurado tatawa po kayo pag get a goodbye sa inyo. Alright, thank you so much. Don't forget subscribing, click notification bell for updating kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, thank you so much. Say all. Bye-bye.